Done. First step is my background eraser. Load a photo. At saka yung photo na tatanggalan natin ng background. I-erasean natin ang background. Yan. Auto. Auto. Para mabilis. And saka manual. And okay na siya. Yan na yung fast forward niya po guys. And pag okay na, done, and save. Tapos finish. Tapos punta na po tayo guys sa may PicsArt. Plus sign, and punta tayo sa may, ano ba yun? Ito pala. Sa may pick canvas. Yan, para makapili kayo ng size kung saan siya mas maganda. Yan, ito sa akin. And layer, tapos add photo. Yung background. Background po muna. Yan, background. Tapos resize natin yung background. Yan. Tapos, pag okay na, yung erase sign para po ma-save. Tapos, maglagay po tayo ng isa pang layer. Para naman po dun sa tinanggalan natin ng background kanina na image nyo. Na photo nyo pala. Yan. Resize. Mas maganda guys kung mas malaki para mas madaling lagyan ng draw yung damit. Yan. Tapos layer ulit. Dagdag ulit tayo ng isa pang layer para naman po sa drawing ng damit. Yan, size 9. Size 9. Parang sa sapatos lang. Sa kulay naman po, kahit anong kulay pwede. Yan. Okay na po. Tapos pwede na po tayo mag-draw sa damit. Yan. Oops. Yan. Mas maganda guys kung mas maganda yung pagkaka-draw nyo sa damit para po mas maganda ang tignan. Yan. And fast forward na po natin para po mas mabilis. Yan. Saka kung di kayo marunong mag-drawing guys, sundan nyo na lang yung mga guhit-guhit ng damit para po mas madali. Guhit. Yan. Bawasan natin ng konti para mas maliit yung draw sa loob ng damit. Yan. Yan. And yan. Tingin ko guys, okay na siya. Okay na yan. Tapos, punta tayo sa layer. Punta tayo dun sa may photo nyo. Sa may photo nyo. Sa image nyo. Sa may picture nyo, guys. Tapos, pwede na natin burahin yung damit. Yan. Yan. Bura, bura, bura. Oops. Ang bilis, diba? Yan na, guys. Yan na yung finishing niya. Yan. Tingin ko, guys, okay na yan. Tapos, edit image.
And save. Ayan. Tapos punta tayo sa may effects. Para sa kulay niya guys. Ayan. Hanap tayo ng mas magandang kulay. Para mas magandang tignan. HDR. Pero tingin ko yung HDR2 mas maganda. Yan. Tapos titimplay na lang natin yung sa kulay niya. Yan. Kung saan kayo nagagandahan guys, doon kayo. Sundin nyo lang yung puso nyo. Yan. And siguro mga 50 and 50 60, 50, 50. Yan, save. And save. Okay na siya guys. Salamat sa panonood. Thanks for watching. Oh yeah.